So for the lecture, you will study the introduction to carbon, introduction to organic chemistry, no? And then later on yung mga naming and properties of organic compounds, no? For the laboratory naman, we will focus more on the reactions, no? However, yung first topic natin, hindi siya agad reaction, no? So aalamin muna natin yung mga hydrocarbons natin, no? So iisa-isahin natin muna sila, no? So, yun. So, kumbaga, sa ngayon, ito yung intro ng org chem sa lab, no? So, alkanes agad tayo, no? Kasi yung pinaka-overview ng org chem nasa lecture. So, ako, I will proceed with alkanes na. No? I don't know if nakapag-lecture na kayo, pero ako nakapag-lecture na ako eh. So, anyway, independent naman tong topic na to. So, kaya natin to gawin, no? Okay, so, ang organic chemistry, medyo malawak yan, no? So, almost all compounds, hindi naman almost all, around 85%, no? According to a paper na na-check ko last time. So, according to that study, 85% ng compounds sa Earth, no, ay primarily organic compounds, no? So, yung organic compounds natin, it would go as complex as our DNA, our phospholipids, no? The coronavirus, yan ay organic stuff, no? May mga molecules dyan ng organic chemistry, no? Yung mga RNA nun, no? Orchem yan lahat, no? So, yun. So, yung ating organic compounds, they could be as complex as yung ating mga DNA, no? Mga genetic information, our lipids, our carbohydrates, or it could also go as simple as methane, no? Methane is the simplest organic compounds, no? CH4 lang 'yan. And that is uh yun nga, simple, siya yung simplest organic compound, no? So, yung methane, isa yung classification ng isang organic group, no? Group ng organic compounds na tinatawag nating alkanes, no? So, yung methane, isa siyang bahagi ng simplest organic molecules so far, no? Ang tawag dun sa mga simplest organic molecules ay alkanes, no? So, ngayon, naalamin natin kung ano yung alkanes, ano yung pangalan nila, ano yung characteristic nila, at ano yung reactions nila, no? So, I don't know if matapos natin to today, pero let's try, no? We have plenty of time to work on with this topic naman, no? So anyway, so yun nga, ang first topic natin would be on alkanes, no? Alamin natin yung simplest organic compounds, no? Ano yung itsura nila, ano properties nila, how do we name them, and how does those compound react, no? Paano sila nagre-react, no, with other compounds. Okay? So, ito yung hydrocarbons, no? Hydrocarbon is one of the simplest organic molecules out there, no? So, yung hydrocarbons, it could be classified as one of the following, no? Pwede siyang alkanes, ito yung pinaka-simple, followed by the alkenes, alkynes, and arenes, no? So, ano yung difference nilang lahat, no? So, ang alkanes, kung mapapansin natin, lahat ng atoms dito ay naka-single bond, no? And it is primarily composed of carbon and hydrogen atoms only, no? So, ano meron sa alkanes natin? May carbon atoms tayo, may hydrogen atoms tayo, then they are all connected with a single bond, no? So, yun. Ang alkenes naman, ito yung di-discuss natin next time. Yung alkenes naman ay isang uri din ng hydrocarbon. So, isa rin siya sa simple organic compounds that possesses double bonds, no? So, yung carbon-carbon, may double bond doon. So, every time na may double bond yun, you have your alkenes, no? And then, the next type of hydrocarbon is the alkynes, no? Alkynes, meaning nun may triple bond between the carbon and the carbon, no? So, may triple bond between carbons there, no? So, yun. And last one is the arenes, no? Yung arenes naman, ito yung mga benzene rings natin, no? So, ano yung benzene rings? Yun yung carbons na naka-shape as hexagons, no? In which your double bonds are alternating, no?
So, ayan yung ating mga benzenes, no, or arenes, no. So, madidiscuss natin tong lahat in the future, but we will focus first on alkanes, no. So, this is the most simplest version of hydrocarbon. So, ito yung isa sa mga simple organic molecules out there, no. So, focus tayo sa alkanes. So, when you say alkanes, these are hydrocarbons that contains carbon, carbon, and carbon-hydrogen bonds only, no? So, yun lang yung mga involved na bonds dito. Carbon-carbon, for example, ito, at meron ding carbon-hydrogen bond, no? Each atoms are bonded with a single bond lang, no? Isang line lang yung meron in between, no? So, let's take a look for example, itong methane, no? So, kung mapapansin nyo, ang methane natin, usually, no? Siyempre, you have your carbon as your central atom and your hydrogens will be your terminal atoms, no? So, kung mapapansin natin, ang molecular geometry ng methane would be tetrahedral, no? So, tetrahedral yung kanyang geometry because it has one central atom and we have four terminal atoms, no? So, ang pattern natin dyan ay AB4, di ba? So, which is tetrahedral in shape. So, ito yung itsura ng tetrahedral, no? So, in a tetrahedron, no, the angle between one bonding pair, no, itong part na to, and this part is 109.5, no. And that is true for all the bonds in this molecule, no. So, yung bond angle na to, 109.5, ito, 109.5, 109.5 and 109.5 for here, no? So that means, ang ating alkanes, ang bond angles nilang lahat ay 109.5, no? So if it forms a chain, no? Kunwari, naka-chain na yung ating organic compounds such as alkane, ang mapapansin natin ay naka-zigzag yung kanyang motion. Naka-zigzag yung pattern niya. Because pine-preserve niya yung tetrahedron geometry niya dyan. So for example, looking at this part, no, nabe-preserve dyan yung tetrahedron shape. Looking at this part of the molecule, preserved ang tetrahedron shape, no. Okay? So as well as this one. So yun yung ating mga alkanes, no. So the tetrahedron shape is conserved, no, because of the valence shell electron pair repulsion theory. So kapag drawing natin yung alkanes, they are usually in a zigzag pattern, no. So yun. So yun, ano pa yung mapapansin natin sa alkanes, no? Usually, if we have bigger alkanes, ibig sabihin maraming atoms sa alkanes, no? Ang nagdudugtong-dugtong doon ay yung mga carbons, no? So yun, yung mga carbon-carbon, nagdudugtong-dugtungan sila. Tapos yung hydrogen, nasa dulo lang ng mga carbons na iyon, no? So ito nga, for example, we have here the propane. So we have 3 carbons connected to one another, and yung hydrogens natin, they are connected on each carbon atoms, no? Okay? So how many hydrogens dapat yung i-connecta sa kanila, no? Malalaman natin mamaya, no? Pero yan yung ating propane. So kunwari, dagdagan pa natin yan ng isang carbon. We have the butane. So itong apat na carbon, they are connected to one another, and yung hydrogens connected sila sa mga kanya-kanyang carbon. No? So yan. So always nasa dulo yung mga hydrogens natin. For example, we have here the pentane. So yung carbon-carbon, magkakadugtong sila. Tapos yung hydrogen nasa dulo-dulo lang ng mga carbon atoms natin. No? Okay. So yung naming mamaya natin i-discuss. No? So this is one way of representing alkanes, no, organic molecules. Ito yung one way of representing them using the ball and stick model, no. So kumbaga, kapag naka ball and stick model yung ating molecule dito, mapapansin natin that preserved ang tetrahedral shape, no. So naka-tetrahedral yung mga shape ng kada atoms dito, no, ng kada carbon atoms diyan. However, kung mapapansin nyo, kung gagawin natin to until the end of the semester, mauubusan tayo ng oras, no? Kasi ang effort kailangan mo i-draw siya perfectly, no? So may one way to skip this representation, no? One way para hindi na natin gawin to. Ano 'yon? We will use instead the line angle formula, no? So
So this is one way of drawing your alkanes, no? So yan. So ano meron sa line angle formula? Mapapansin nyo, zigzag lang yung mga yan, no? Each point sa zigzag ay may meaning, no? So for example, we have this, itong zigzag na yan. So ilang points meron tayo dyan? We have 1, 2, and 3. Okay, so ito yung una, pangalawa, pangatlo, no? So at each point, meron tayong carbon atoms dyan. So that means this zigzag, no, itong bend na yan, yung line na yan, that means may tatlong carbon dyan, no? And that represents propane, no? Kunwari, ito naman. Ilang carbon atoms meron tayo dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, no? So every point sa iyong zigzag, nagko-correspond yon to certain number of carbon atoms, no? This time, isa, dalawa, tatlo, apat. So that represents butane, no? Okay. Kunwari, ito naman, may 5 points tayo sa zigzag natin. 1, 2, 3, 4, 5. So that means may 5 carbon tayo doon, no? So may 5 carbon tayo sa chain natin, no? Okay. Ano pa yung mapapansin natin? Dito sa ating line angle formula, hindi natin pinapakita yung hydrogens, no? For simplicity, no? Kasi later on, we will be dealing with much bigger molecules. So, if you're going to include hydrogens, masyadong crowded na yung magiging drawing mo, no? Kaya we prefer this representation na lang. So, naka-zigzag-zigzag na lang yung molecules, no? So, hindi mo na ipapakita yung hydrogen. However, kailangan alam mo kung ilang hydrogen atoms yung nandyan, no? Ito yung question. Paano mo malalaman kung ilang hydrogen atoms yung meron dyan, no? So, to answer that, no, kailangan alam natin yung Lewis structure ng ating alkanes, no? Kunwari, balik tayo dito. Kunwari, let's have the propane. Okay, di ba ang drawing ng propane ay ganyan? So that means may tatlong carbon tayo dyan. Ang tanong dyan is, paano kaya yung Lewis structure niya? Madali lang, no? So gagawin mo lang, from this drawing, i-drawing mo yung carbon chain mo. I-drawing mo yung pagkakadugtong-dugtong ng carbon. So from this illustration, ilang carbon yung magkakadugtong? Isa, dalawa, tatlo. So gawa ka ng ganun. Okay? So yan, may tatlong carbon ka na magkakadugtong. Tapos, ask yourself, no, ilang bonds kaya gawin ni carbon? No? Since carbon is tetravalent, no, may 4 na valence electrons yan, di ba? May 4 siyang valence electrons ready for pairing. So that means carbon can form up to 4 bonds, no? So 4 na bonds yung pwede niya gawin. So kunwari itong carbon na to, ilan yung bond na meron na siya initially? Isa. So ilan pa kailangan? 3, no? Kasi 'di ba 4 yung kaya niya gawin, 'di ba? So ilalagay mo yung 3 bonds na kaya niya pagawin around it, no? O kunwari, itong carbon naman na nasa gitna, ilang bonds meron dyan? Isa sa left, isa sa right, no? So ilan pa kailangan? 'Di ba 4 dapat, 'di ba? May 2 na. So 2 pang bonds yung kaya niya gawin. Okay? So maglalagay ako ng space sa taas, space sa baba, that indicates na doon pwede kumabit yung ating hydrogens, no? Kunwari, dito naman sa dulo. So itong carbon natin, ilang bond na yung meron dyan? Meron na siyang isa, no? So ilan pa kailangan para maging 4? Di 3, no? Okay. Then, paano mo malalaman kung gaano karaming hydrogens yung pwede ilagay, no? So basically, bilangin mo lang yung mga lines na walang atom sa dulo, no? Okay. So kunwari ito, carbon. May 3 bakanteng line dyan. Edi lagyan mo yun ng 3 hydrogens, no? Okay? So yan. Kunwari itong carbon dito, ilang lines yung bakante? Isa sa taas, isa sa baba, no? So that means pwede dito yung 2 hydrogen pa, no? Ayan. O punta tayo dito.
Ilang lines yung bakante? Isa, dalawa, tatlo. So that means this carbon can accommodate 3 more hydrogens. No? Okay? So this is the line angle structure and this is the Lewis structure. No? So kumbaga, etong drawing na to, this represents this molecule. No? Okay? So ganun. Ano yung technique dito? No? Kasi kapag kayo nag-org chem na, kailangan alam nyo na kung ilang hydrogens yung meron kada carbon atom, kada point sa zigzag, no? Ito yung technique, no? Yung mga carbon sa dulo, tig-tatlong hydrogens kaya nun. Ayan, yung carbon dito, ito yon, tatlong hydrogens meron siya. Yung carbon dito, tatlong hydrogens yung meron siya, 'di ba? Okay? Pag yung mga carbon naman ay nasa gitna, no? Bilangin mo kung ilang carbon yung nasa paligid niya. Itong carbon dito, ilang carbon nasa paligid niya? Isa, dalawa. So may dalawang carbon doon. So ilan pa pwede para kay hydrogen? Dalawa pa. Kasi remember, apat yung kaya kabitan ni carbon. So kung may dalawa nang kumabit doon, ibig sabihin there is still room for 2 hydrogens. No? So kaya dalawa yung hydrogen dito. No? As indicated by this Lewis structure. No? So yan yung ating drawing para dyan. Isa pang example, practice pa tayo. Kayo naman. Ayan. So, kunwari yan, zigzag, zigzag, zigzag. O alamin nyo yung possible na Lewis structure niyan. No? So, bilangin mo lang kung ilang carbon atoms meron. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, gagawin mo, pagdugtong-dugtungin mo yung mga carbons na pito. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So, yan. Pitong carbon na magkakadugtong. Ito yung meaning nun. Okay? Tapos, saka mo ilagay yung mga valence electrons ng carbon. Diba, apat yung pwede niya dugtungan. Okay? Kailangan kumpleto yung apat na yon. Itong carbon na to, ilan na yung nakadugtong sa kanya? Isa. So, ilan pa pwede? Tatlo. No? So, di maglagay ka ng tatlong bakanteng lines. O, dito sa carbon na to, ilan na yung nakadugtong? Dalawa. Isa dito, isa doon. So, ilan pa pwede? Dalawa pa, no? Yan. Same is true for all this stuff, no? And draw ko na yan. Tigda dalawa yan. Then finally, yung nasa dulo, isa lang yung nakabond doon. Kailangan pa ng tatlong atoms na dudugtungan, no? Then eventually, after drawing that skeleton, no, saka mo na ilalagay yung hydrogen, no? Okay? So, ganun lang. That's how we interpret those lines, no? Ganyan natin ini-interpret yung mga zigzag-zigzag na yan, no? Okay? So, yan. I think may worksheet ako para dyan, no? Teka lang. Check ko nga. Practice tayo. Practice pa tayo ng zigzag-zigzag. Mamaya na yung naming, no? Kunwari, ito. Kailangan simple muna. Simplihan muna natin. Mga ano na agad yung examples dito. Okay, so let's try this one. Kunwari, ito. Yan yung drawing na yan. Yan yung zigzag. Ngayon, i-draw mo yung skeleton ng carbon. Ilang carbon meron dyan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos meron pa doon. Ano meaning nun? May isa pa dong carbon sa taas. No? So yung carbon dito sa taas, nakadugtong yon dito sa carbon na to. So i-draw natin yung skeleton ng carbon chain na to. No? So may apat ka na carbons dito. So draw ko yon. Carbon, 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 carbon. Then mapapansin nyo, dito sa third carbon, dito sa carbon na to, may carbon pang nakadugtong sa kanya. Okay? So ganun yung ganap niya, no?
So, ganyan yung itsura ng carbon backbone for this structure. Ano na lang yung kulang? Yung valency, no? Kailangan kompleto yung apat na bonds, no? So, for this carbon, may isa na siyang bond. Lalagyan ko yan ng tatlo pa. This carbon, may dalawa na siyang bond. So, ilan pa kaya niya? Dalawa. Etong carbon na to, may tatlo na siyang bond. So, ilan pa pwede? Isa na lang. This carbon, may isang bond. O ilang kaya? Tatlo. Then finally, this carbon, isa lang yung bond niya dito. So, pwede pa siya mag-accommodate ng tatlo pang atoms. No? Then after doing that, ilagay mo na yung hydrogens. No? So, ilagay mo na yung hydrogens sa kada dulo. Ano? So, ganun lang. That's how we convert line structures into Lewis structure. No? So, that means may tatlong hydrogen dito, dalawa dito, isa dyan, tatlong hydrogen doon, tapos tatlo rin dito. O ngayon, bigyan ko lang kayo ng short activity. Siyempre, kailangan gawin nyo to ha. So, magdodraw ako ng apat na zigzags, no? Apat na line structures. Then, kunin nyo yung Lewis structure natin. No? Kunin nyo yung Lewis structure. So, i-draw nyo sa paper. Then, isend nyo sa GC natin. No? Mamaya magtatawag tayo kung sino yung pwede mag-send. No? So, kunwari, eto. Okay. So, gusto ko gawin nyo to. No? So, practicein nyo. I-convert nyo ito into Lewis structure. So, gagawin nyo lang is parang ganito lang ha. So, yan. Alamin nyo yung carbon chain. Then, pag nalaman nyo na yung carbon chain, yung connection ng carbons, saka nyo i-connect yung hydrogens, no? Sige. So, I will give you siguro mga 5 minutes to do this, no? Mamaya magtatawag tayo kung sino yung pwede mag-send ng answer sa A, sa B, sa C, and sa D. Okay? Bigyan ko kayo 5 minutes.
Sige. So, bigyan ko kayo ng kickstart, no? To check if, para ma-check nyo kung okay yung ginawa nyo, no? So, siguro sagutan ko yung A muna, no? So, paano kaya yung Lewis structure for the A, no? So, bilangin mo kung ilang carbons yung meron ka, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no? So, you have 6 carbons dito sa line na to. Then, yung dalawang carbon, saan sila connected? Sa pang-apat na carbon from the left. 1, 2, 3, 4. Tapos may dalawang carbon doon sa kada dulo, di ba? Okay? So, yun yung i-draw muna natin, yung skeleton, no? So, ipakita natin yung pagkakadugtong-dugtong ng carbons, no? So, ilang carbons yung magkakadugtong? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, itong zigzag muna to na yung gagawin ko, no? So, may 6 akong carbon dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung 6 na carbon. Ito yung zigzag na yan. Then, ano mapapansin natin? Sa fourth carbon from the left, dito yon, mayroong dalawang carbon na nakadugtong sa kanya. Carbon to, carbon yon. So, ipapakita natin yung carbon na. Pwede mo rin ilagay dito kaso masyadong masikip na, no? So, ilalagay ko na lang siya sa baba, no? Okay. So, pwede yan, no? Pwede rin naman dito sa taas, pero yun nga, crowded na. So, dito na lang sa baba. Okay lang yan. Same lang yan as dito. Ang pinakita lang natin ay yung dalawang carbon na to, itong carbon na to, nakadugtong dito sa ika-4. So, yan. Ito yung dalawang carbon, nakadugtong sila sa ika-4 na carbon from the left, no? So, what's next is check natin yung valency, no? Kailangan 4 yung bonds. So, itong carbon na to, this is connected to one carbon. So, may single bond lang siya doon. So, ilan pa pwede? Kaya niya pa maka-form ng 3 pang bonds, no? So, ayan. This carbon is connected to 2 atoms. Sa left, pati sa right. So, kaya niya pa gumawa ng 2 pa. Same as this one. Okay? This one. And then, etong carbon na to, kaya niya pa ba gumawa ng isa pang bond? Bilangin natin kung ilang bonds na meron siya, no? So, 1, 2, 3, 4. So, 4 na. So, hindi na pwede magkaroon ng hydrogen dito. Bakit? Kasi occupied na yung 4 na bonds na kaya ng carbon na ito. Okay? So, yan. So, wala na tayong ilalagay na hydrogen dyan. Okay. So, dito sa dulo, may single bond dyan. So, pwede pa 3. Kasya pa 3. Same as yung nasa taas, pati yung nasa baba. No? Then, finally, so na-indicate na natin yung mga single bonds, no, na pwede dugtungan ng hydrogen. Lalagay na natin yung hydrogen sa dulo nila. Okay? So, ayan. That's how we draw the Lewis structure out of this line angle formula. So, yung zigzag na yan, ito yung meaning niyan. Okay? So, ayan. Tumama naman ba yung try nyo dito sa A? Okay naman ba yung nakuha nyo sa A? Hello po. Tumama po ba? Ayun, tumama, no? Sige. So, sino pwede magbigay ng answer sa B, C, and D? No? Send nyo sa raise ng hand. Sige. So, si John Gabriel sa sa B. Sino pa pwede sa C? Si John sa B. John Gabriel. Sa C, sino kaya pwede? Si Raf Ren. Sige. So, sa C, si Raf Ren. And sa D, sino pa kaya pwede? Send nyo na lang dito sa group chat natin. So, dito si John Gabriel.
As dito si Rafren. Tapos, sino pa pwede sa letter D? Anyone sa D. Raise na lang ng hand. Si Regina Marie. Sige, si Regina. Send nyo dito sa ating group chat kung ano yung Lewis structure nyo. No? So, picturean nyo na lang, then check natin kung tama. Hintayin ko na lang yung answers nyo sa ating chat box. No? Send nyo na lang kapag okay na. No? Sige, wait ko na lang yung answers ninyo. Okay. So, may picture na tayo na isa. Sorry sir, medyo magulo. Okay lang. Basta may sagot, diba? Tignan natin yung answer ni John Gabriel. Okay, so ito yung structure. Yan. So, ilang carbon to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no? So, yung dalawang carbon nakadugtong dito sa carbon na to, sa ikalawang carbon from the left, yung isang carbon nakadugtong sa ikalawang carbon from the right, no? So, check natin kung tama. Oops. Ayun, nakikita nyo yung mukha nyo sa screen. Ayan. So, may 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, tama. Dito sa ikalawa, merong carbon. Doon din merong carbon. Okay. So, this carbon can form 4 bonds. Yung isa nagamit na. So, pwede pa yung tatlong hydrogen dito. Dito, isa, tatlo, dalawa, isa, tatlo, tatlo. Okay. So, tama yung drawing ni John Gabriel. Na? So, ayan. So, tama. So, next naman si Rough Friend. Teka lang. Siguro download ko muna yung picture. Pwede ba ito ma-side view? Okay lang. Download ko na lang yung picture. Saan yung download? Download ko na ba? Ayun. Nandito na yung picture. Kasi yung pa letter X siya, no? So, meaning nun, isang carbon, isang carbon, isang carbon, isang carbon, isang carbon. So, may 5 tayong carbons, no? So, yan. Tapos, yung dalawang carbon, they are connected to this carbon, yun nasa gitna, no? So, tignan natin kung yun nga yung nakalagay. Okay? So, ito yung dalawang carbon connected to the middle carbon. So, tama, no? So, may tatlong hydrogens, walang hydrogen, tatlong hydrogen, tatlong hydrogen, tatlong hydrogen. Ayan, so tama, no? So, tama yung drawing ninyo. Okay, next one. Ay, kay Regina. So, ito yung kay Regina. Uy, sobrahan. Ay.
Okay, so ito yung kay Regina, no? So, zigzag, tas may pababa, no? May reviewer. Okay. So, yan. So, ilang carbons to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no? So, may 8 carbons ka. However, ito ay connected dito. Ito ay connected doon sa ika-4, no? Yan, and ayan, no? Okay, so tama naman yung mga drawing, no? So, yan. Okay, so tatlong hydrogen, dalawang hydrogen, isa, tatlo, dalawa, tatlo. Okay, so tama yan, no? Okay, so tama naman yung mga drawing nyo, no? So ngayon, gagawin natin, ang next task naman natin this time is we are going to convert our structures into a condensed formula, no? Saan yan? Saan na tayo? Ito. So, ang task natin this time is i-convert natin yung ating mga zigzags, no, into what's called the condensed structural formula. So, gagawin natin tong ganito. So, paano yun? Okay. So, madali lang yan, no? So, for example, we have, yun nga, dito na lang para may space. Titipid ng space yan. Okay, naray, we have this one, the propane. No? Mamaya na yung pangalan, no? Paano naging ganito yan? Paano naging CH3, CH2, CH3 yan, no? So, balik ka uli sa Lewis structure mo. So, draw natin yung Lewis structure niyan. So, ganito yung Lewis structure niya, di ba? Ang daming S eh. Nabubulol ako sa S. So, ito yung Lewis structure ng zigzag na to. Itong tatlong curves na yan, no? Okay. So, paano natin i-draw yan into a condensed structural formula, no? So, para ma-convert natin ito into this one, we should know the Lewis structure, or at least kailangan alam natin kung gaano karaming hydrogens meron dyan, no? So, you start usually from left to right, no? Left to right yung pagsulat nito. Okay? So, from the left, itong carbon na to, so yan, itong carbon na yan, ilang hydrogen nakapaligid sa kanya? 1, 2, 3. So we indicate yung tatlong hydrogens surrounding this first carbon as H3. So meaning na to, itong tatlong H na to, this is connected to this carbon. Okay? So yan yung tatlong H dito sa C. CH3. Okay? How about itong nasa gitna? Carbon yan. So sulat mo C. Tapos bilangin mo, ilang carbon meron sa kanya? I mean, ilang hydrogen meron sa kanya? Isa, dalawa. So may 2 kang hydrogens. So CH2. Tapos ito, ilang hydrogens meron dito? 1, 2, 3. Tatlo ulit. So CH3 yan. So ang CH3, CH2, CH3, ito yung itsura niya sa Lewis structure. Ito yung itsura niya sa line angle drawing, no? So, yan. So, balikan natin yung mga example natin kanina. So, i-convert natin itong mga to. Tagal. Ayun. O, kunwari, let's have this one. Let's convert this molecule into a condensed structural formula. Yung CH3, CH2, something, something, no? So, urong ko lang to sa baba para may space. Okay? Ay, nawala yung color. Sayang. Okay. So, yan. Convert natin to into a condensed structural formula. CH3, CH2, something, something. So, let's start from left to right, no? So, ganun yung method natin. Left to right. O, sa left, carbon. So, C. Ilang hydrogen meron sa paligid niya? Isa, dalawa, tatlo. So, that's CH3. Next, carbon. Ito. So, ilang hydrogen meron dito? Dalawa. So, that's C, H2.
Okay? So, itong carbon na to, ilang hydrogen meron sa kanya? Isa. So, that's C, H. Tapos, itong nasa dulo, skip muna natin yon. So, itong nasa dulo, ano yan? Carbon na may tatlong hydrogen. Okay? Paano tong isa? Paano itong nakatusok palabas, no? So, pwede natin yan idugtong, no? Pwede natin yan idugtong dito sa carbon na to. Wala. So, yan. Pwede natin yan ilagay dito. Paano? 'Di ba? Itong carbon na to, itong CH3 group na yan, nasa taas ng carbon na to. So, pwede natin i-draw yung ganito. Yan. Carbon, then tatlong hydrogen doon. Okay? So, this is the lowest structure. This is the condensed formula. CH3, CH2, CH, CH3. Tapos sa carbon na to, may nakalusot, no? Na CH3. May nakadugtong na CH3 doon. So, ganun yung pag-convert nito from Lewis structure, from line angle structure into condensed structural formula. Okay? So, ganun yung gagawin natin. So, gawin natin yun sa mga ito. For example, itong drawing na to, yung letter A. Kunwari, itong sa letter A natin. So, let's try to draw its condensed structural formula. So, you start from the leftmost carbon. So, ito, C. Ilang hydrogen na sa paligid niya? Tatlo. So, that's CH3. Next carbon, may dalawang hydrogen. So, CH2. CH2. Carbon. May hydrogen ba dito? Wala. So, skip ka na. CH2, CH3. Ano gagawin mo sa dalawang nakadugtong dito sa carbon na to? So, i-draw mo yan, yung isa nasa taas, yung isa nasa baba. Okay? So, ganyan natin i-convert yung Lewis structure into a condensed structure. So, ano napapansin nyo sa condensed structure? Hindi na pinapakita yung bond ng CH, no? Okay? So, ganun lang. Yung mga nakadugtong lang dito sa chain na to, yung pinapakita natin yung bond, no? So, that's the condensed structural formula. Okay? So, pwede natin yung gawin dito. Kunwari, dito. Sige, kayo naman muna. Bigyan ko kayo time. Yung BCD. Ako magsasagot neto, no? Pero practicein nyo muna sa inyong mga notebooks. Try nyo i-draw yung kanilang condensed structural formula. Okay? So, draw nyo yung condensed structural formula. Ang gusto kong ma-develop sa inyo dito is that without looking at the Lewis structure, kahit walang Lewis structure, kailangan kaya nyo gawin yung condensed structural formula nito. Okay? So, try nyo. No? Kahit walang Lewis structure, no? Kaya nyo gawin yung condensed structural formula. Kasi alam nyo na kung gaano karaming hydrogens meron. Sa kada dulo, merong tatlo. Pag mga nasa gitna, bilangin mo kung ilang carbon yung nakadugtong sa carbon na yon. Ganari, itong carbon na to, ilan nakadugtong sa kanya? Isa, dalawa, tatlo. So, may isa pang natitira, pwede yun sa hydrogen. Okay, so, ibig sabihin may isang hydrogen dito. Dito, ilan nakadugtong dito sa carbon na to? Dalawa. Isa, dalawa. So, that means we have two hydrogens here. For this one, this carbon has three other carbon atoms connected to it. No? So, ibig sabihin, mayroong pang room for one hydrogens. No? Isang hydrogen, dalawang hydrogen, isang hydrogen. Tatlong hydrogen, tatlong hydrogen, tatlong hydrogen, tatlong hydrogen. Okay? So, yan. So, try to draw the condensed structural formula without looking at the Lewis structure. Try niya. I'll give you 5 minutes again to work on that.
sige na. So, sagutan ko na yung ating activity. So, ano kaya itsura ng kanyang condensed structural formula? No? So, for letter B, the condensed structural formula is CH3, CH, may nakadugtong na CH3, tapos CH2, CH, may nakadugtong uli na CH3, then finally, CH3. No? So, yan. So, ganyan yung itsura ng condensed structural formula out of this structure, this line angle structure. Okay? So, paano natin nagawa yon without looking at the Lewis structure? Kailangan alam nyo lang kung gaano karaming hydrogens meron sa kada carbon atoms. May 3 dito, may isa dyan, 2 dito, isa dyan, 3 doon. Tapos 3 yung nasa taas. No? Okay. So, itong nasa baba, paano kaya yung yung condensed structure niyan? Okay. So, ganito lang yan. So, start ka from the left, no? So, CH3, C, CH3, tapos may CH3 at may CH3 sa baba. Okay? So, ito yung CH3, carbon, CH3. Walang hydrogen na dyan. Bakit? Kasi yung carbon na to may 4 na bonds sa kanya. Okay? Hanggang 4 na bonds lang kaya ng carbon. Okay? So, kaya ganyan lang yan. O, ito nasa baba. Okay, nasa baba, ang drawing niyan would be CH3, CH2, CH, meron sa baba na CH3, tapos another CH, meron sa taas na CH3, tapos CH2, and finally CH3. CH2, CH3. No? Pwede ko ba, sir, ito idugtong doon? Pwede naman, no? Pero that's the same as writing this one, as writing this as this, no? So, kunwari, dinugtong nyo yan sa baba, no? Kunwari, ginanyan nyo. So, that's the same as writing that CH3 dito sa gilid, no? So, same lang yan. Okay? Siguro yung pag-draw sa baba, no? Nakaganito siya, di ba? Tapos dito nyo nalagay yung CH3. So, kapag yung CH3, nilipat mo ng pwesto doon sa hydrogen na yon, no? Pinag-switch mo sila. Same pa rin naman ng formula yan, no? Okay, so same lang yan. Okay. Okay, so ganun na. So, yan yung ating mga condensed structural formulas, no? Out of our line angle formulas. No? So, ganun po mag-convert na. So, siguro mamaya-maya, bibigyan ko kayo nitong copy ng worksheet. No? Nakalimutan ko isend sa ating, ay, teka lang, pwede ko isend to sa group chat natin ngayon. Sige, allow me to send this muna. Para may copy na kayo. Download nyo na lang agad na. Teka lang. So, ito, I want you to practice on this, no? Mapapansin nyo, mabagal yung ating progress, no? Mabagal lang yung ginagawa kong flow kasi yun nga, organic chemistry to, hindi naman lahat tayo nakapag-org chem nung high school, di ba? Ating senior high school. Kaya, dinadahan-dahan ko talaga yung approach dito. Okay? So, teka lang. Upload ko lang dyan yung worksheet dito. Na-upload ko na ba? Ayan. So, na-upload ko na yung worksheet. So, download nyo na lang. Okay? Ayan. So, sending na yung worksheet. No? So, save nyo na lang. Ayan. Yan sa inyong devices. No? So, yan. Pwede nyo pag-practicean yan. I-convert nyo ito into line angle formula. Yung zigzags. No? Ito, i-convert nyo into condensed structural formula. Okay? Yan. Okay, so yan. So we're done with the
representations for alkanes, no? So ngayon, proceed tayo sa idea ng isomerism. Mamaya na yung naming, no? So napapansin nyo, so depende sa ating connection ng atoms, no? Kung saan mo idudugtong yung mga atoms, you can create isomers, no? What are isomers, no? Ang isomers ay mga compounds having the same formula. So pare-parehas yung kanilang formula. The only difference is yung connectivity ng atoms ay iba-iba. So let's have this for example. Butane and 2-methyl propane. So alamin natin yung molecular formula ng mga compounds na ito. So alamin natin yung molecular formula. Pag molecular formula, binibilang lang natin yung number of atoms, no? So carbon, ilang carbon meron? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So that's C4. Andun na naman nasa taas na, no? Pero nakalimutan ko eh. So ayan, so C4, apat na carbon. No, ilang hydrogens meron? 3 plus 2, 5 plus 2, 7 plus 3, 10. O dito ilan? 3, 6, 9, 10. So C4H10. So as you can see, we have the same formula. However, kung titignan mo yung structure, sila ay magkaiba. In a sense na ito ay continuous zigzag, no? Tuloy-tuloy yung zigzag. Naka-chain lang siya. Tapos ito naka-propeller, no? Ang tawag doon, yung fidget spinner, no? So para siyang naka-triangle, no? Okay? So however, mapapansin nyo, pag kinuha nyo pa rin yung molecular formula niyan is the same lang, no? C4H10 din. Ano yung pinagkaiba nila? So ito yung pinagkaiba nila. Yung connectivity ng atoms, no? Basically, ang ginawa lang dito is that yung isang CH3, for example, itong CH3 na ito, instead na nasa dulo yan, nilagay nila yan sa second carbon. Kaya andito na yung CH3. So instead na nakadugtong siya sa dulo, nilagay nila yon dito sa gitna. So we have this structure. Okay? So by checking the Lewis structure, the condensed structural formula, mapapansin natin C4H10 pa rin naman yung formula. However, the connections are different. No? Since their connections are different, but they have the same formula, ibig sabihin nun, they are constitutional isomers. No? Isomer, same formula, different structures. Pag sinabing constitutional, hindi ito yung constitution na ng Republika ng Philippines, no? Hindi 'yon, no? So ang constitution that just pertains to the connectivity, no? So magkakaiba sila ng pinagdudugtungan. So if we have the same formula but different structures or different connectivities, then we have constitutional isomers, no? So it is important for you to check yung drawing. Kailangan marunong ka mag-interpret ng drawing into condensed structural formula. So i-convert mo yun into this. Then alamin mo kung parehas sila ng molecular formula. Kung parehas sila ng number of carbons, parehas sila ng number of hydrogens, i-check mo. Okay? Then yun. So yan yung mga isomers. No? For example, let's have this one. Problem, do the structural formulas in each set represent the same compounds or constitutional isomers? No? Okay. So we have here CH3, CH2, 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 CH3. O, draw natin yung zigzag niyan. Ilan zigzag yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. So A, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na siya. So, yan. Tapos try natin to i-draw. CH3, CH2, CH2. Okay, so CH3, CH2, CH2. Ay, ano nangyari? Tapos nasa baba, CH2, CH2, CH3. Ayan. Teka lang, pangit yung drawing ko. Ayusin ko lang.
May nakadugtong sa baba. Then, ano yun? CH2, CH3. Question, is this the same as this one or isomer sila? So, ganito. Sila ay same lang. Paano natin nasabi ng same? Kasi, ano yung difference nito pati dito? No? Ang difference lang nila is yung hydrogen, no? Yung position lang ng hydrogen. Hindi naman nagmamatter yung hydrogen pag usapang isomers, no? Okay, so ito, kapag yung carbon na yan, umikot yan, nag-flip yan, pwede yan maging ganito, no? Okay? Kunwari, this carbon, nag-turn siya, kunwari, ano siya, 180-degree turn, no? Kunwari, inikot niya yung carbon na yan, may ganito yan, no? May zigzag pa rin yan. So, same lang tong dalawa, no? So, they are still the same, no? Kasi yung carbon na dinudugtungan dito, that is the same as the carbon na dinudugtungan nito, no? Ito yun Ito yung itong CH2 part na yun, ito yun Saan yan nakadugtong? Dito sa third carbon. Ganun din naman dito Sa third carbon nakadugtong din yung CH2, no? So, same compound lang yan, no? So, same lang yan. Okay, so ganun lang. Be careful lang hindi porket magkaiba sila ng drawing, isomers agad, no? Malay mo kasi, yung panlito lang siya, no? So, it seems na parang, uy, sa iba siya nakakonekta, pero hindi, no? So, you have to check kung saan nakadugtong yung atoms, no? Kung dun pa rin ba or sa iba na, no? Okay, so same lang iyan. So, let's try letter B. Letter B, we have CH3, CH, CH2, CH, tapos may mga ganun. Okay, so try natin yan. 1, 2, ilan to? 1, 2, 3, 4. Then, sa second carbon, you have your CH3 here. On the last carbon, you have CH3, CH3. May CH3, may CH3. Okay? Yan. So, CH3, CH, 2, CH. Ito yun. Tapos, CH3, ito yun. CH3 nasa baba, ayun yun. Okay? So, ito yung CH3 dito. Okay? So, ito yung itsura niya. Try natin ito. And this one. O, draw natin to. CH3, CH2, CH, CH, CH3. Nakakabulol na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, saan nakadugtong yung CH3? Sa ikatlo. Dito yan. Saan nakadugtong ito? Sa ika-4. Ano yan? So, ano yung mapapansin nyo? Are they the same? Or they are isomers? No? So, they are isomers. Paano sila naging isomers? Kasi, yung CH3, okay, itong CH3 na to, saan yan nakadugtong? Dito sa carbon na to, sa second carbon. Pero, dito sa kabilang molecule, yung CH3 natin, nakadugtong sa third carbon. Magkaibang connection yon pag ganun. Pag magkaiba ng dinugtungan, isomer yon agad, no? Etong isa naman, etong CH3 na yan, hindi naman siya nagpalit ng pinagdugtungan. No? So, walang nagbago sa kanya. Ito lang yung nagbago. Itong naka-green circle. So, this CH3 is connected to the second carbon here. However, for this structure, the CH3 is connected sa third carbon. Okay? So, since magkaiba sila ng carbon na dinugtungan, they are considered isomers. No? Okay. So, ayan, to check kung tama yung sagot natin. Ayun, so tama lang naman. Okay, so ganun. Let's try this. Constitutional isomers. Draw the structural formulas for the 5 constitutional isomers with the molecular formula C6H14. Okay, so gawa daw tayo ng isomers ng C6H14. 5 daw yung isomers na pwede natin gawin.
So it is better kung magdodraw ka ng isomers using line angle structure. Mas madali ilipat yung mga groups eh. So C6, 6 na carbon. So 1, 3, 4, 5. Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is C. This is C6H14. May tatlong carbon. Dalawa, 5. Dalawa, 7. Dalawa, 9. Dalawa, 11. Plus 3, 14. So may ganyang kang karaming carbon. Hydrogens rather, no? So yan yung ating constitutional, isang drawing for C6H14. So isang straight chain siya. So ano pa yung mga pwede natin gawing isomers dito? Pwede. Etong CH3 na to, instead na nakokonekta yan sa dulo, ilagay ko yan dito sa bandang gitna. No? So pwede yan. So instead na nasa dulo siya, ilalagay ko siya dyan. Ano pa pwede gawing drawing dyan? 5 daw kasi pwede natin gawing drawing eh. Itong dulong CH3 na to, dudugtong ko to dito. Ay, kinampos na yung ano. Wait lang. Okay. So, ayan. C6H14 pa rin naman yan. 3, 3, 4. 3 plus 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, so ayan. So, C6H14 pa rin naman to. Ano pa pwede? Nag-iisip din ako kung ano pa pwede dito. Pwede naman itong CH3 dugtong ko dito, no? Okay. So, itong CH3 na to, dudugtong ko doon. Okay. So, 4 na. So, ayan. So, 4 na. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? So, 6 na carbon. Bilangin natin yung hydrogen. 3, 3, 3, 9. Walang hydrogen dito. So, 0. Dalawa dito. 11. Plus 3 doon. 14. So, same formula pa rin. Ano pa kaya pwede? Isip nga kayo. Okay, so ano pa yung pwede natin gawing isomer para dyan, no? So, ang pwede natin gawing isomer para dyan is itong CH3 group ay sa nakakonekta dito sa gitna, no? So, connecta natin yan doon. Ayan, so pwede nakaganyan, no? So, ito instead na nandyan yan, nandito yan. Sir, pwede po ba ito ilagay natin dito? That's the same as writing this one. No? Same lang yon. Kapag nilagay mo yan dito, ganito lang din yon. Binaliktad mo lang yung molecule. No? So, yan. So, ito yung mga 5 isomers ng C6H14. No? So, they still have the same formula. Ang difference lang ay, ayan, no? Yung connectivities nila. Check nga natin kung tama yung pinagsasagutan natin. Ayan, so tama naman, no? So, ito yung straight chain. Ito yung may isa doon. Ito yung nasa gitna. Tapos yung may tatlong nakakabit dito. Tapos may tig-isa. Okay, so tama yung ginawa natin. Okay? So, those are constitutional isomers. Siyempre, practice pa tayo. Let's have this one. Ano sabi dito? Each member of the following set of compound is an alcohol. Alcohol naman, OH. No? That is, each contains an hydroxyl group. Okay? Which structural formulas represent the same compound and which represent constitutional isomers. No? Siguro I'll leave this to you as activity na lang, no? Para may OH kasi. So, same concept lang din naman. Pero
Yun nga, medyo tedious work siya kasi maubusan tayo ng time na. So, ganun na lang gawin natin, no? So, yung ibang items sa worksheet, kayo na lang bahala mag-solve. Although, ibibigay ko yung answer after this, and after natin ma-discuss tong chapter 11, no? So, yun. Chapter 6 pala. So, bibigay ko na lang yung answers para may, kayo, para may tally kayo ng mga sagot natin. Okay, so anyway, ba't ayaw mag full screen? Wait lang. Ayun, nag full screen din. Okay? So anyway, so ganun lang yung idea ng constitutional isomers. Yung connectivity different but they have the same formula. Bigyan ko kayo ng tip dito. So ang tip dito, siguro sagutan nyo to sa discussions, no? Alamin nyo muna yung molecular formula nila, no? So this is CH3, CH2, CH, CH3, OH. CH2, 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 CHOH. Ayan, sabi ko na yung sagot na. Okay na bahala mag-identify kung ano yung mga pinagsasabi ko. CH2, CH2, CH, CH2OH. CH3, CH3, CH, CH2OH. That's yun. Basta alamin nyo lang yung formula. Then, if they have the same formula but they differ in connectivities, then isomers sila. No? Yan, constitutional isomers sila. Okay? So, ganun lang. So, magpo-proceed na ako with the nomenclature, the naming. No? Magna-naming na tayo. Okay. So, kung napapansin natin, yung mga pinagdodrawing natin, kailangan may pangalan sila, no? Hindi yan pwede ito si Gemerlin, ito si sino kaya to? Hindi ko alam kung sino. Gemerlin lang alam ko eh. Hindi pwede parehas sila na Gemerlin, ha? So, kailangan may proper naming sila, no? Yung ating organic compounds, may correct names, no? That's why aaralin natin kung paano tayo magbibigay ng IUPAC name. So, ano yung IUPAC, no? IUPAC is the International Union of Pure and Applied Chemistry, no? So ito yung mga grupo ng mga tao na nagsiset ng standards in naming compounds, no? In naming compounds, identifying compounds, lahat ng bagay about sa chemistry. Sila yung mga nakakaalam, no? Kumbaga sila yung mga Diyos sa chemistry, no? So sila yung nag-oversight kung tama ba yung ginagawa natin or hindi, no? Okay. So sa IUPAC naming, may correct method in naming your organic compounds. No? Kunwari, may proper way in naming this organic compound, itong nandyan. Paano daw? Okay. So, sa naming na ating alkanes, kailangan ma-identify mo yung dalawang parts. Yung parent and yung substituent. So, ano yung parent? No? Pag sinabi natin parent, yung magulang, ito yung longest chain. Longest chain. So, ibig sabihin ng longest chain, ito yung tuloy-tuloy na carbon na pinakamahaba, no? So, for example, dito sa zigzag na to, ano yung longest chain? Ito ba? Ito ba yung longest chain? Hindi, no? Kasi ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang yon. So, ano yung longest chain dyan? Ito yung pinakamahaba na obvious, no? So, ayun. So, ito yung longest chain. Ito yung tinatawag nating parent, no? Tapos, pag na-identify mo na yung longest chain, yung parent, makikita nyo, may mga parts sa molecule na hindi connected sa parent mo. Yung mga nakatusok palabas, no? Ang tawag sa kanila ay substituents. Substituents, meaning nun, they are group of atoms connected to your parent chain. Sila yung mga nakadugtong sa parent mo. Okay? So, yun yung first step in naming alkanes, na alam mo dapat yung longest chain. Alam mo yung parent chain. Then, identify mo kung ano ang iyong mga substituents. Once na na-identify mo na sila, papangalanan mo yung parent pati yung substituents. Paano? In naming your parent chain, sa pagpapangalan ng parent, no? Ikaw yung magpapangalan sa magulang. Eh, no? So, in naming the parent, bibilangin mo how many carbons are there in the parent chain. So, each number of carbon will correspond to a certain
name, no? Ito yung names nila, no? So for example, we have one carbon for the parent chain. We will use the prefix meth, no? Hindi yan shabu, meth lang yan, no? So meth, then yung ending natin, since yan na alkane, kaya nga alkane yan, ane yung dulo niyan, no? So the suffix ane tells us na alkane yan. So kapag isang carbon lang yan, methane, no? Kaya pangalan ng CH4 ay methane dahil dito sa sinabi ng IUPAC, no? Paano naman kapag dalawang carbon yung magkadugtong? Ang prefix na gagamitin ay eth plus the suffix ane. Ethane, no? So yung CH3, yun ay ethane. Paano kapag tatlong carbon yung magkakadugtong? Ang pangalan niya ay propane. Okay? Butane kapag apat, ito yung nasa LPG, butane. Pentane, meaning noon may 5 carbon sa alkane mo. Tapos yung sumunod ay mga Greek prefixes na lang. No? After ng but, tinamad na sila. Sabi na, gamitin na natin yung Greek prefixes. Yung pent, hex, hep, oct, non-dec, undec, dodec, tridec, etc. etc. Okay, so tinamad na sila dyan. Ang dami na daw eh. Okay? So, pero yun, ganito yung way of naming your parent chain. No? So, you identify the number of carbons, and for each number of carbons, there is an appropriate prefix to be used, followed by the suffix ane. Ane meaning alkane. Okay? What if kunwari may 5 carbons? 5, ang prefix ay pent. So, ibig sabihin nun, pentane. Yon. So, pag 5 carbons yung parent chain mo, pentane. Paano kung kunwari 4? Butane. No? Okay. So, ito lang naman yung kailangan nyo i-memorize. Itong mga uncommon prefixes. Meth, ba't ganun? Itong meth, eth, prop, and but. Das yung the rest kasi ay Greek prefixes na lang, no? Pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, decagon. No? So yung mga ganun, Greek prefixes na yan. Pent, hep, hex, hep, so on and so forth. Ito lang yung kailangan nyo kabisaduhin. Meth, 1, eth, 2, prop, 3, but, 4. Then it's following that, Greek prefixes na. So that's how we name your parent chain. Okay? So sa ngayon, yun muna yung gagawin natin. Paano kaya nila to sinabi na octane? Skip nyo muna tong part na to. Bakit kaya naging octane yung dulo niyan? Kasi, kung mapapansin nyo, yung parent chain, may 8 carbons doon. Ito yung parent, di ba? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, may 8 carbons dito. So, anong ginagamit na prefix kapag 8? Oct. No? OCT. Plus the suffix ane. So, octane. No? So, yun yung nasa gasolina ng sasakyan, no? Yung mga octane. So, 8 carbons lang yun. No? So, yun. Ngayon, pag napangalanan mo na yung parent, saka mo papangalanan yung substituents. No? So, yung substituents, yun yung mga nakatusok sa parent chain. How do we name them? No? Ano tong meaning ng 4-methyl? Okay? So, in naming our substituent, we will still use the rule na binigay ng IUPAC. No? But instead of using the suffix ane, we will use the prefix, the suffix il. No? So, hindi siya methane, no? Walang ganon, no? So, ang gagawin mo, methyl, no? Instead na ane yung gagamitin mo, il yung suffix mo. Kasi kapag ane, ito ay parent chain. Kapag il, ito ay substituent. No? Yun nakatusok sa parent chain. So, methyl, ethyl, propyl, etc., etc. Butyl, etc., etc. Okay? So, however, meron tayong common na alkyl groups, no? Ito yung kanilang mga common name. So, mas maganda makabisado nyo na lang to kasi kinakabisado din talaga namin to dati, no? Okay. So, ito yung common alkyl groups natin. Methyl, kapag yung CH3 nakatusok sa parent chain. Ang tawag doon sa
ano na yon ay methyl, no? Yung nakatusok na CH3 sa parent. Methyl group yan. Kapag CH2, CH3 nakadugtong sa parent chain, we call that ethyl. Ethyl buba, no? Ethyl alcohol, mga ganon. Propyl. Ito naman kapag CH2, CH2, CH3, yung nakadugtong sa parent chain. Another version of propyl is the isopropyl. Okay? So, ito yung format niya, no? CH, CH3, and CH3. Kumbaga, sa line structure, ito yung parent mo. Tapos, yung isopropyl mo ay nakapaway. So, ito yung CH, CH3, CH3. So, pag may nakita ka Y from your parent, that is usually isopropyl. Na? So, yung parent, may nakadugtong doon na letter V. Letter V pala, sorry. Letter V, isopropyl tawag doon. No? Next substituent is butyl. So, kapag may 4 na carbons na nakadugtong doon, butyl ang substituent na yan. Another version of butyl is the isobutyl. Ano itsura ng isobutyl? So, ito yung parent mo. Paano ko ito i-draw? Okay. So, ito yung parent mo. Then, may nakadugtong diyang CH2, CH, CH3. Tapos, ito yung CH3, no? Nakadugtong dito sa CH. So, pag may nakita kang ganyan, yan ay isobutyl. Isipin nyo na lang kamay ng robot yan, no? Ganun kasing ginagawa ko sa Orchem, no? Nag-isip ako ng kung ano-ano, no? Para mas madali ko maalala. Pag may nakaganon, isobutyl yon, no? Kamay ng robot, no? Okay, bahala. Kabisaduhin nyo, okay lang, no? Kung may makita kayong mga visual shortcuts, edi go, no? Okay, so yan yung isang version ng butyl wherein yung CH3 nakakonekta sa second carbon ng substituent. No? Ito yung first, ito yung second. So, doon siya kumabit. So, isomer to ng butyl. No? Itong isobutyl. Another version of your butyl is the sec-butyl. So, ano itsura ng sec-butyl? Mara, ito yung parent chain mo. Instead na sa second carbon nakadugtong yung CH3, sa first carbon ng substituent nakakonekta yung CH3. So imagine that as kamay nyo na nakapaganon, no? Parang ito yung CH, hindi ko alam kung nakikita nyo. Ito yung CH, ito yung CH2, ito yung CH3, tapos ito yung CH3 connected to the CH. Kaya na bahala mag-imagine, basta ako ganun yung na-imagine ko eh. Okay. So, yun yung sec-butyl. So, ano yung difference niya with isobutyl? Sa isobutyl, sa second carbon ng butyl, nakakonect na dito. Sa sec-butyl, sa first naman, nakakonect yung CH3. And the third butyl, ito yung pinaka-favorite ko. Ang tawag ko kasi dito ay paa ng manok. Di ba ganyan yung paa ng manok, di ba? So, yan, may tatlong nakaganon. So, yan. So, yan. Carbon, CH3, CH3, CH3. Tawag dyan ay paa ng manok or third butyl. No? So, kayo na bahala mag-imagine kung paano yung mga kabisado yan. No? Anyway, pwede naman natin balik-balikan itong ano na to. Itong slide na to. No? Mag-download nyo na lang yung PowerPoint sa Canvas. No? Tapos, i-save nyo yan. No? So, yung Orchem more on memorization talaga. No? Okay? So, yun. So, alam na natin yung pangalanan yung parent. Alam na natin pangalanan yung substituents. Next question. Ano tong number 4? Bakit may numbers doon, sir? So, ano yung 4? Ang tawag sa mga numbers na yan ay locant. No? So, yung locant, that is the number which tells you kung nasa ang carbon nakadugtong yung substituent mo. Saan nakalagay yung substituent sa parent chain, no? Okay. So, paano tayo naglalagay ng locant, no? So, dito yung naming. Okay. So, ganito yung paglagay ng numbers, no? So, identify mo yung parent chain mo. So, ito yung parent chain ko. Pentane. Ito yung longest chain, no? Okay. So, ito yung longest chain ko. So, that's pentane. Tapos, mapapansin mo, may CH3 na nakadugtong sa parent.
So that's methyl. Bakit meth? Kasi isang carbon yan. Il kasi substituent yan. Methyl tapos pentane. Ngayon, kailangan mo i-indicate saan nakadugtong yung methyl. Okay. When identifying the locant or yung number, ganito yung gagawin nyo. No? You can count from left to right or right to left. Okay? So, yan. So, ito yung numbering natin. Left to right, 1, 2, 3, 4, 5. Right to left, 1, 2, 3, 4, 5. Alamin mo kung saan nakadugtong yung substituent mo. Okay. So, ang pwedeng number ay 2 or 4. Okay, pili ka. Ano kaya yung lowest number? Okay, we always give our substituent the lowest number possible, the lowest combination possible. So, syempre, hindi 4 yon kasi mataas yung 4 eh. So, you will choose 2 instead of 4. So, that means 2-methyl pentane ang pangalan nito. So, ano meaning niyan? Yung methyl sa nakadugtong sa second carbon ng alin? Ng pentane. Okay? So, 2-methyl pentane, may pentane ka, may methyl ka, saan? Sa 2 carbon. Carbon 2. Okay? So, ganun yung pag-draw. Ayan. So, ganun lang yung naming, no? Paano naman kapag may parehas kang substituents, no? Kunwari, ito, may methyl ka, tapos may isa ka pang methyl. Okay, so ganun pa rin naman, methyl-methyl. However, since dalawa yung methyl mo, gagamit ka ng Greek prefixes, no? Ano yung mga Greek prefixes na gagamitin mo? Di, tri, tetra, so on and so forth, no? Di kapag dalawang methyl meron ka, tri kapag tatlong methyl meron ka, tetra kapag apat, and so on and so forth, no? So for this example, I have 2 methyl groups. So since dalawa yung methyl groups ko, tatawagin ko yung methyl na dimethyl. Dalawang methyl. Okay? So ganun pa rin naman yung naming rules. Identify your parent chain, substituents, no? Tapos the next question is, ano yung number, ano yung locant ng iyong substituent, no? When identifying the locant, mag-number ka sa parent chain mo, left to right, right to left, no? So, yan. Okay? So, yan. So, yan yung numbering, left to right, right to left, no? Tapos, alamin mo kung saan nakalagay yung locant. Yung substituent rather. Pili ka ng lowest combination. Ano yung lowest combination? 4 and 2 or 3 or 5? Edi obviously, yung 4 and 2 yung pipiliin ko, no? Kaysa sa 3 and 5, no? So, ito yung gagamitin kong numbers. Ito yung gagamitin kong locant. So, I will name this as 2,4-dimethyl hexane. Ibig sabihin yan, your parent chain is hexane. May dalawa kang methyl. Saan nakadugtong yung methyl? Sa 2 and 4 carbon. Sa second carbon and sa fourth carbon. You will not name that as 3, 5 na. By the way, in naming alkanes, kapag dalawang number yung magkadikit, kailangan may comma. Okay, kunwari, 2, 4. Hindi pwede magkatabi yan. Magiging 24 yan. No? Lalagyan mo ng comma yung dalawang numbers na magkatabi. Pag yung kasunod ng number ay letter, nilalagyan natin ng dash. So, 2, 4, dash. Tapos, yung name ng substituent mo and your parent chain, walang spaces sa gitna, no? So, dimethylhexane yan. Walang hinga-hinga. Dimethylhexane. Okay? So, yan. So, yan na. Walang spaces. Ang meron lang, comma, pati dashes. Comma, kapag dalawang number magkadikit. Dashes, kapag number and letter ang magkasunod, no? Next rule. Paano naman kapag magkaibang substituents ang meron ka, no? Paano ka magna-number? Ganun pa rin naman, no? Lowest number always, no? So, kunwari, we have this one. So, consider we have 2 or more substituents na magkakaiba. So, for example, this is our parent chain. 7 carbons yan, sabi sa number doon. That's heptane. Okay, so 7 kasi heptane. Tapos, tignan mo yung substituents mo.
you have methyl, and you have CH2CH3, ethyl. So, methyl, ethyl. Ngayon, paano yung numbering niyan? Okay. So, ganito. When you are when you are assigning numbers, no, of course, you will give the lowest substituent number, the lowest locant if possible, no. So, kunwari, nandito yung ethyl, no, so magiging 2 yon. Pag nandito, magiging 3. Pero what if, kunwari, parehas silang nasa 3 and 5, no? Left man or to the right yung counting, no? Kunwari, ganyan, no? Kung mapapansin nyo, ang iyong locants ay parehas na sa 3 and 5. So, sino yung ipa-prioritize mo? Sino yung bibigyan mo ng lowest number? Parehas silang 3 and 5 eh. Okay? So, ang bibigyan mo ng lowest number ay, ang basis mo ay magiging alphabetical, no? So, alphabetical yung assigning ng numbers, no? And, similarly, alphabetical din yung arrangement ng substituent sa pangalan, no? So, since ang ethyl ay mas mauuna alphabetically compared to methyl, so bibigyan ko ng lowest number yung aking ethyl kaysa sa methyl. No? Okay? So, ganun. So, bibigyan ko ng 3 si ethyl, 5 si methyl. Not 3 methyl, 5 ethyl. No? So, on the basis of alphabetical order yung gagawin natin. Okay? So, yan. 3 ethyl, 5 methyl, heptane. Okay? Then, ano gagawin nyo? Ano napapansin nyo? Okay? When arranging your substituents, alphabetically rin yung arrangement, no? Mapansin nyo, ethyl muna before the methyl, then your parent, no? 3 ethyl, 5 methyl, heptane. So, ethyl muna before the methyl, no? And of course, yung numbers, kailangan kasama yun ng substituent, no? Para alam mo kung saan carbon sila nakadugtong. 3 ethyl, 5 methyl. Okay, so ibig sabihin nun yung sa third carbon, nandun yung ethyl. Sa fifth carbon, nandun yung methyl. Then your parent chain is heptane. Okay? So marami pa tayong pwede pag-practicean dito. No? Okay. So anyway, so punta tayo dito sa 7th rule. No? So when we are alphabetizing, hindi natin isinasama yung prefixes na Greek, no? Kunwari, mag-alphabetize ka. Kunwari, dimethyl, diethyl, no? So, hala, paano yan? Pareha silang di. So, sino mauuna? Hindi ganon. So, hindi mo papansinin yung prefixes kapag may parehas kang substituent, no? Ano yung papansinin mo? Yung name ng carbon, no? Kung methyl, ethyl, no? So, si ethyl mauuna instead of the methyl, no? So, di mo papansinin yung di, tri, tetra. Ganun din yung mga sec, tert, no? Hindi mo rin yan papansinin. Okay? So, for example, we have this one. We have this structure. Okay? Ano ba yan? Okay, so ito yung longest chain natin, 6 carbon. So, hexane yan. 6 carbons. O, yan na yung counting. Yan na yung proper counting. So, lowest substituent muna. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakit kaya ganyan yung naming? Hindi ganito, no? I mean yung numbering. Ba't hindi ganito? Okay? Kasi kung mapapansin nyo, kung ganito yung numbering natin, ang combination natin, itong nasa orange, ay 3 and 5. Pangit yon kasi may lowest version 2 and 4. Okay? So, yung lowest version yung susundan natin instead of the higher number, no? Okay. So, ito yung susundan nating numbering. So, paano natin papangalanan yan? So, sa carbon 2, may dalawang methyl. So, that's 2, 2 dimethyl. Sa carbon 4, may ethyl. So, that's 4 ethyl. Ang parent chain mo ay hexane. So, ano yung pangalan niya? I-jumble-jumble natin, no? Iayos natin yung jumble-jumble pala, no? So, sino mauuna? Dimethyl or yung ethyl? Yung ethyl muna, no? Kasi yung di, hindi natin papansinin yun, no? Alphabetically, mauuna yung D, pero hindi nga sinasama yung di, no? Hindi sinasama yung Greek prefixes.
So, ang basis natin ng pag-order ay alphabetically, ethyl muna kasi letter E yun, bago methyl kasi letter M yun. Yung di, hindi yan magmamatter. No? So, ito yung proper arrangement ng ating organic compound. Ayan yung name niya. 4-ethyl 2,2 dimethyl hexane. Okay, hindi siya 2,2 dimethyl 4-ethyl hexane. Ha? So, ganun lang yung naming rules dyan. So, yun. For branch alkanes, no, meaning nun yung may mga substituent, no, yun nga, pwede ka gumamit ng mga common names. For example, you have this one, we call that the iso, no, so yun. Basta pwede ka gumamit ng mga common names for your substituent. Teka lang, may check lang ako. Bakit? Yung pusa. Kumakatok. Okay. So, bago tayo magpunta dyan sa source of alkanes, no, punta muna tayo sa naming. Practicein natin, syempre. Daming rules eh. Okay? So, sige. So, ano kayo pwede umpisa ng pangalan? Sige, ito na lang din muna. Ang pangalanan natin sila. So, hindi na sila sa Gemerlin. No? Teka lang. Burahin ko lang. By the way, no, kung gusto niyo mag-study in advance, actually may lectures ako ng OrgChem, no. Kung familiar kayo, di ba mapapansin niyo sa YouTube channel ko may nakalagay na OrgChem. Sa playlist natin may OrgChem nakalagay doon. Yung OrgChem na yon ay puro organic chemistry lessons talaga yan, no. Kasi yun ay tutorial class ko. So sila yung mga So sila yung mga nagte-take talaga ng pure organic chemistry. Walang inorganic chemistry doon. Walang gen chem. Kaya kung gusto niyo ng pure organic chemistry lessons, pwede niyo i-check yung videos na yon. No? So for example, puntahan lang natin yung playlist na. So itong OrgChem, yan. Yung mga OrgChem na yan, pure organic chemistry lesson yung nandyan. No? Okay? So yan. Pwede niyo halongkatin yan. Okay, so andyan yung chapter 1 ng OrgChem until the latest chapter, in chapter 8, no? So, yan. O, pwede nyo panoorin yung OrgChem in advance, ha? So, yan. So, punta lang kayo ng channel natin. Tapos, yan. Pwede na kayo nag-study in advance. Anyway, so, pangalanan natin sila. So, ito yung mga ating alkanes, no? Pangalanan natin sila para hindi na sila malungkot. So, umpisahan natin dito. Identify the longest chain. Na ano yung longest chain dyan? Ano yung pinakamahaba? Obviously, ito. Di ba? Sir, pwede ba yung nasa taas? Pwede bang... Ay, hala, nabura. Pwede po ba yung pag ganito yung longest chain? Oops. Ay, ano nangyari dun? Pwede po bang pag ganyan yung longest chain? Okay lang. Basta longest chain. Kung itong yung longest chain mo, 4 na carbon yan. 1, 2, 3, 4. Pag ito yung longest chain mo, 4 na carbon din yan. So, it doesn't matter kung alin yung trip mo, kung nasa taas o nasa baba. Pero sa ngayon, ito muna. No? This will be my longest chain. No? So, identify natin yung parent. No? So, yung parent natin, yung longest chain, hinighlight ko na. By the way, maganda mag-aral ng OrgChem kapag meron kayong highlighter. Okay? So, itong longest chain ko, ilang carbons meron? 1, 2, 3, 4. So, anong prefix nun? But, no? But. Parang but. Then, ang suffix ay, since parent yan, ane ang suffix. Butane. Okay? Kapag substituent yan, ang suffix ay il. YL. Okay? So, yan. So, butane, ayan. Butane. 1, 2, 3, 4. Butane. Substituents. So, ano yung nakadugtong sa iyong parent chain? This one. So, isang carbon yan. Isang tuldok lang yan eh. So,
Ano name niyan? Hindi yan methane, no? Hindi siya methane butane, no? That will be methyl. Galit yung aso. So, methyl yan, no? So, methyl ang pangalan nitong nakatusok dito, na. So, methyl. Ngayon, kailangan identify natin sa nakadugtong yung methyl. Okay, so paano gagawin natin? Magna-numbering tayo. Kailangan palabasin ko ito. So, amoy ano siya eh. Amoy shampoo ng aso. Baho. So anyway, so lalagyan na natin ng numbers yung ating parent chain, no? Anong gagawin sa numbers? Pwede mo lagyan from left to right, right to left, no? So left to right, maglagay tayo number. Okay, 1, 2, 3, 4. Right to left, maglagay tayo number. 1, 2, 3, 4. Alamin kung nasaan ang substituent. Ayan. So, ano yung lowest number? 3 or 2? Edi syempre, yung 2, no? So, ito yung gagamitin ko, no? So, 2-methyl, no? So, yan yung name ng substituent. So, ngayon, pagsasamahin ko na yung dalawang name para makumpleto na natin yung kanyang complete name, no? So, unahin mo yung substituent. 2-methyl, then, yung parent, butane. So, walang spaces, ha? Pag may spaces yan, pwede ko i-consider, pero wag muna. wag nyo lagyan ng spaces. Okay? 2-methylbutane. Okay? So, yan yung pangalan niya. So, ano uli yung process? Identify the parent chain. Depending on the number of carbon, alamin mo yung pangalan ng parent. The suffix is ane. Then, substituent. Alamin mo yung mga nakatusok sa carbon. So, kunwari, ayan. Ayan yung nakatusok sa carbon. So, alamin mo yung kanyang prefix, no? So, isang carbon yan, so meth, no? Since substituent yan, ang suffix ay il, methyl, no? Then, after identifying the names of the parent and the substituent, ilagay mo yung locant nila. Saan sila nakakonect, no? So, paano maglalagay ng locant? Count the numbers left to right, right to left, no? Tapos, piliin mo yung lowest number, no? In this case, 2 yon. So, 2-methyl butane ang pangalan niya. No? Okay, so ganun lang. How about this one? Eto, ano kaya yung longest chain dyan? Ayan ba? 1, 2, 3, 4, 5. Hindi. Hindi yan yung longest. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi rin. Ano yung longest? Obviously, ito, no? Ayan. So, yun yung longest chain ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun nga yung longest. Okay? So, ganun. Identify mo lang yung longest chain. Then, pangalanan mo yung parent, no? So, ilang carbon yan uli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. So, ano yung prefix for 6? Hex, di ba? Plus the suffix, ane. So, hexane ang kanyang pangalan ng parent, no? Ngayon, yung mga nakatusok, pangalanan natin. So, may CH3 ka doon. Another CH3. So, may dalawang CH3 ka na nakadugtong sa carbon na to. Ano tawag sa CH3? Meth, no? Il. Kasi substituent eh. Methyl, no? So, may dalawa kang methyl. Substituent. Okay? So, dalawang methyl. So, ano yung tatawag ko sa kanya? Dimethyl. Okay? So, dimethyl yung pangalan ng dalawang carbon na yan, no? Okay? Ngayon, after nyan, locant, yung number. Left to right, right to left. Nasa nakadugtong yung methyl natin? Sa 4 or 3. Ano yung lowest number? Obviously, yung 3. No? So, 3 yung lowest number. So, we will use 3. Pero saan nakadugtong yung dalawang methyl? Parehas sa carbon number 3.
So kapag parehas sila nakadugtong sa same carbon, uulitin mo yung carbon number na yon. So that will be 3, 3. Okay, so ano ulit ginawa natin? Yung dalawang methyl, saan sila nakadugtong? Sa carbon number 3. So ang pangalan ng substituent ay 3, 3. Ibig sabihin nun, may dalawang methyl sa carbon 3 at sa carbon 3. No? So sa carbon 3, may dalawang nakadugtong sa kanya. So that's 3, 3 dash dimethyl, then hexane. No? So ang name niya ay 3, 3 dimethyl hexane. So yan yung pangalan niya. Okay? So yan. Anyway, bibigyan ko kayo ng copy nito na pag in-screenshot ko mamaya. Or pwede naman sa YouTube, screenshot nyo na lang. Kayo bahala. Okay? So yan yung pangalan niya. How about this one? Ito. Identify the longest chain. Ayan ba ay longest chain? Tignan natin. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ito ba ay longest chain din? Actually, same lang sila, no? 1, 2, 3, 4, 5. So, any naman. Pwedeng ito nasa taas, pwedeng ito nasa baba. Okay lang yan. Okay? So, yan. So, pangalan ng parent natin ay 5. So, yan ay pentane. No? So, yan yung pangalan ng parent. Substituent. Ano yung mga nakadugtong sa parent? May dalawa kang methyl. So, dimethyl. No? So, may dimethyl ka. Ngayon, sa nakadugtong yung dalawang methyl? Numbering. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Saan mapapansin nyo? Yung iyong methyl sa nakadugtong, 2 and 4. Left to right yon. Right to left, 2 and 4 din. So, okay lang. Same lang pala. Di, yun na yung kanyang number, no? 2, 4. Okay? So, wala eh. Equal lang naman eh. 2 and 4 sa left to right, 2 and 4 sa right to left. No? So, 2, 4 talaga yung kanyang number. Okay? So, what would be the combined name? Di unahin yung substituent. That will be 2, 4 dash dimethyl pentane. So, yan yung magiging pangalan niya. Ganun lang. Tapos mamaya sa exam, no? Bulaga. Hindi naman. Sabi ko sa inyo, madali na lang yung exam dito. Okay? Letter C. Ano yung longest chain dyan? Sige. Ito ba? 3 yan. Okay? So, 3. Ito ba? 3 din yan. Ito. 3 din yan. Anyway, ito na lang gagamitin ko. Okay? So, that will be my longest chain. Para-pares lang naman silang tigta-3, no? So, my parent here will be, since 3 yan, ano yung prefix? Meth, eth, prop. Okay? So, yan ay magiging propane. Okay? Substituents. Yan, mga nakadugtong. So, identify mo ano yung nakatusok sa parent chain. May dalawang methyl na nakatusok sa parent chain. So, anong gagawin natin dyan? No? So, yan ay, dalawang methyl, no? So, dimethyl. Numbering, no? 1, 2, 3. Anyway, pag right to left yan, 1, 2, 3 lang din naman, no? So, sa third carbon na connecta ang ating dalawang methyl. So, that will be 2, 2 dimethyl propane, no? Okay? So, yan. So, ganun lang. By the way, napapansin ko puro methyl lang yung substituent natin. No? Ito, dagdagan ko siya ng complex stuff. No? Gawin natin tong complex.
Ayan. So, kunwari, ayan. Ayan na. So, yan. Try natin yan. Medyo kinomplexan ko na para iba-iba naman yung substituent. Nagsasawa na ako sa methyl eh. Okay, so let's identify the longest chain. So, identify the longest chain. Medyo hindi siya obvious. So, isa-isahin natin. So, if ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, if that will be my longest chain, 9 carbons yan. Okay, so, ayan keep in mind, 9 carbons yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, that's 9 carbon. Hanap pa tayo ng ibang candidate. Ano pa kayo mga possible candidate? Pag ito naman, ilang carbons yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala, talo siya. 7 lang yan eh. Mas nanaig pa rin yung 9. Isip pa tayo. Same lang yan. 9 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pa rin. So, wala na tayong choice. Ito talaga yung longest chain. Okay. So, ganun ha. Hanapin nyo yung longest chain talaga. Okay. So, that will be 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pag ito kasing pinili natin na longest chain, ano mapapansin nyo? Ilang carbon yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kapag dito tayo huminto, 8 lang. So, kailangan dun talaga sa longest, no? 9 yan. Okay? So, ganun. So, parent, 9, prefix ay non, nonane, nonane, no? So, our parent chain will be nonane. Okay? Substituent. Substituent. Ano kaya mga substituent natin? No? Bilugan na natin, no? Okay? So, puro methyl. Ano ba yan? Sabi ko nga, ayoko ng methyl eh. Pero may ethyl tayo. Tignan nyo. May ethyl yan. No? CH2, CH3. So, ethyl yan. Okay. So, lista natin. Ilang methyl meron tayo? 1, 2, 3, 4. 4. So, ano gagamitin natin? Tetramethyl. Kasi 4 na methyl, di ba? Kapag dalawa, dimethyl. Kapag tatlo, trimethyl. Kapag 4, tetramethyl. Okay? So, 4 na methyl, tetramethyl. Tapos, meron tayong isang ethyl. CH2, CH3. So, pangalan niya ay ethyl. Okay? So, yan yung ating mga substituents. Lagyan ko na ito ng S. Hindi ko ba nilagyan ng S? Ayan. Yan. Okay. So, yan. Substituents natin. 4 na methyl. 1, 2, 3, 4. At isang ethyl. Gawin ko ng green to. Yan. So, ethyl. Ngayon, numbering. Left to right, right to left. No? So, sige. Numberan natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pabaliktad naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tignan natin yung mga combination. No? Combinations. Teka lang. Lipat ko to dito sa baba. So, isip tayo ng mga combination na pwede natin makuha out of the two. Okay? Kapag red, yung susundan natin. Tapos kapag green, na numbering, no? So, kapag red yung susundan natin, nasan yung methyl natin? 2, tapos sa 2, tapos sa 3, tapos sa 7. So, 2, 2, 3, 7. So, yan yung location ng tetramethyl natin. Ang ethyl naman ay nasa carbon 5 kapag red yung susundan natin. Okay?
Paano naman kapag green? O, kapag green, susundan nating numbering. So, that will be 3, tapos 7, 8, 8. Then, ang ethyl natin ay nasa 5. So, which is better? Kayo mag-decide. Obviously, syempre, hindi yung green yung pipiliin natin, no? Bakit hindi green yung pipiliin? Kasi, yung ating combination ay malaki, no? Malaki kasi yung combinations, no? So, 3 agad eh. Pwede naman 2. Hindi yung red na lang pipiliin natin, no? So, this will be our substituents number or yung locant nila. So, ano yung complete name niya? Ito. So, may dalawa tayong magkaibang substituents. So, paano natin siya i-arrange, no? Alphabetically. Okay. When arranging them alphabetically, set aside nyo yung Greek prefixes. For example, yung tetra, set aside nyo yan. So, ang titignan mo ay yung M pati yung E. No? Sino mauuna? Ay, syempre, letter E. So, mauuna yung ethyl. No? So, 5, ethyl. Then, followed by dash, kasi number yung kasunod. 2, 2, 3, 7, dash. Tetra, methyl, followed by your parent, no name. Okay? So, yan. 5-ethyl dash 2, 2, 3, 7 dash tetra methyl no name. No? Ang haba ng pangalan niya. Okay. So, yan siya. No? So, yan yung kanyang pangalan. So, kung mapapansin nyo, it's just a matter of counting carbons na pinakamahaba. Yun yung magiging parent chain mo. Always keep in mind na yung longest carbon dapat ang parent chain. No? Kasi kapag hindi longest carbon yung pinili mo, mali ka agad. No? So, sayang yung points pag ganun. Okay? So, we still have some more stuff to practice. Actually, pwede natin pangalanan itong mga to. Try nga natin. Kunwari ito, pangalanan natin itong number 2. Itong A and B. Wow, last 2 na lang. Nagugutom na ba kayo? Ako rin eh. Okay. Sige. Okay, so hanggang ano tayo? 6:30 na pala. So anyway, so pangalanan na natin itong letter A and B. No? Hanapin natin yung parent, longest chain. Is this the longest? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yan. Okay, so 6, pwede. Is this the longest? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang ganun din. 6 din naman yan. Is this the longest? Siyempre, hindi. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, hindi yan pwede. Is this the longest? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, yan talaga. Wala tayong magagawa. So, ito talaga yung longest chain natin. No? Same lang naman. No? Okay, so parent, 6 carbon. So, hexane. Okay? Tapos, ano kasunod? Substituents. Okay, so ano nakadugtong sa ating parent? Okay, so we have CH3, methyl pangalan yan. Ito kaya, itong letter V. Ano kaya pangalan yan? So, ang pangalan yan ay isopropyl. So, isopropyl pangalan yan, no? Okay, kung gusto nyo i-check, tingin kayo dito, hanapin nyo yung isopropyl. Okay? So, ito yung isopropyl, CH3. Yan yung sinasabi ko na naka-letter V kanina. Di ba, sinulat ko yun dito. Parent, tapos may naka-letter V, no? Kaya nga maganda yung may mga visual cues kayo, no? Okay? So, yan. So, by just looking, alam ko, isopropyl to, no? So, yan. So, isopropyl yung pangalan niya. Okay? Hindi siya sa Gemerlin. Okay? So, yan. Isopropyl yan. Tapos ito, methyl. So, na-identify na natin yung name ng ating substituents, no? You can check this PowerPoint naman. Maganda nga na may listahan kayo para alam nyo kung ano yung mga ipapangalan sa substituents, na. Okay. So, yan.
Then, ano ang susunod dyan? Numbering, no? Left to right, and right to left. Kung yung green susundin, yung left to right, ang aking substituent ay 2 and 3. 2 sa methyl, 3 sa isopropyl. Pag yung red yung gagamitin ko, 4 yung isopropyl, 5 yung methyl. So which is better? Edi yung green. No? So yung green yung susundin ko. So 2 for methyl, na dash pala yan kasi number yan. Number and letter magkasunod, dash gagamitin. Isopropyl ay nasa 3. So ano yung complete name niya? Ano yung kanyang pangalan? Teka lang, urong ko lang. Walang space. So ang complete name niya would be, no, alphabetize. Paano yung alphabetical arrangement ng substituent, no? Hindi mo isasama yung prefixes such as iso, yung tert, and yung Greek prefixes na di, tetra, etc. etc. No? So, hindi mo isasama yung iso. Okay? Hindi kasama yung iso, hindi kasama yung tert, no? Hindi kasama yung di, yung tri, tetra, penta, so on and so forth. No? So, yon. Ang titignan mo lang ay yung letter ng na hindi siya prefix na. So, yun. Yung letter lang ng carbon number mo. Okay, so methyl and propyl. So, ano mauna? A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. So, M muna, no? So, 2 methyl dash. Kasunod ay 3 isopropyl hexane. So, yan yung pangalan niya. 2 methyl dash 3 isopropyl hexane. So, yan yung pangalan niya, no? Yan. So, more practice lang talaga, no? Ano to? O, yan, pangalanan natin to. Puro methyl-methyl lang yan, no? Longest chain. Ito yung longest chain. Obvious naman, eh. Hindi ko na pangalanan yan. Dali lang yan, eh. Puro methyl lang yan, eh. So, basta yan yung sa A, no? Hanap pa tayo ng isang tricky. Ayan. Ito, try natin to. May nare-recognize ba kayo? Ako meron, eh. May nakita akong paa ng manok. So, pag may nakapag na tree, pag may nakadown, parang paan ng manok. Ano yon? Third butyl, di ba? Okay. So, third butyl yon. So, this is my longest chain. Okay. Obviously, yan yon. So, parent. Ano yung parent natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, that's heptane. Yan lang naman yung longest chain. So, no choice tayo. Pag dito kasi, pag ganon, 6 lang to, no? So, hexane yan. Pag ganito, 7. So, ito yung longest talaga. Okay, so yan. Tawag lang, substituent. Substituent. Bubulol na ako sa dami ng S. Substituent natin. Ano yung itsura na ito? Paa ng manok, di ba? So, kapag paa ng manok, third butyl. Okay. So, third butyl. Okay, so third dash butyl. Ngayon, saan nakakonekta yung third butyl? Counting left to right. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right to left. 1, 2, 3, 4. Wala na. Tigil na ako. Para silang nasa 4. So, 4 gagamitin ko. Okay? So, ang name, unahin ang substituent, 4 third dash butyl heptane. Okay? So, ganun lang yung pag-naming. No? So, madali lang naman yung naming ng organic molecules, no? Yung alkanes. No? So, ganun lang yung gagawin ninyo for the rest of your lives sa ngayon. Mag-practice kayo ng naming. No? So, ayan, pwede nyo pangalanan nito. Yung mga yan. No? Pwede nyo pangalanan yung mga yan. Tapos, meron pa dito ito. Write the IUPAC name for the following alkanes and cycloalkanes. Yung cycloalkanes, sa susunod na meeting na lang natin i-cover, ha? Kasi alam ko gutom na kayo. Ako rin naman, no?
So anyway, so let's sum up yung diniscuss natin. So ano yung mga diniscuss natin? Alkanes, no? So ano yung nature ng alkanes? Ano yung hydrocarbons? Ano yung mga version nila? Then we focus on the alkanes, no? We know alkanes ay composed siya ng carbon, hydrogen, single bonds, no? And then yung carbons, gumagawa siya ng long chain, no? The hybrid, the geometry of carbon or the alkanes is tetrahedral. So, kapag drino mo yung actual itsura ng structure, naka-zigzag yan. Hence, we can represent our alkanes as zigzags, no? Or line angle formulas, no? At each end of the At each point of the zigzag, may carbon na nagko-correspond doon. The number of hydrogen will depend kung ilang atoms yung nakakonect na already sa carbon. Okay? So for example, may isang carbon na nakakonect dito. Dito sa carbon na to, yung carbon na yun nakakonect dyan. So may tatlo pang pwedeng kabitan ng hydrogen. Kaya CH3 yung nandun. Dito, dalawang hydrogen na lang pwede. Bakit? Kasi yung carbon na to, this is connected to two other carbons. 'Di ba? Apat yung maximum. Eh nagamit na yung dalawa. So you are left with two hydrogens na. So ganun din yun sa dulo. Okay? So yun, we can represent our alkanes nga as yung Lewis structure, pwedeng line angle formula, pwede din condensed structural formula. So anong ginagawa sa condensed structural formula? Left to right yung pag-count, no? Okay, so carbon, may tatlong hydrogen, CH3. Carbon, may dalawang hydrogen, CH2. Carbon, may tatlong hydrogen, CH3. No? Okay, so each end of the line sa zigzag may carbon and hydrogen na katumbas iyon. Just keep in mind na apat yung pwedeng kumabit kay carbon. Okay? Ano pa? Depending on your connectivities, no? Depende kung saan nakadugtong yung iyong mga atoms, you can have isomers, no? What are isomers? Isomers are compounds with the same formula but they differ in their constitution. Magkaiba sila ng dinudugtungan. For example, ito, we have the same formula here, C4H10. However, the difference is yung connectivity. Yung CH3 na nandito, instead na nasa dulo siya nakakabit, nilagay nila sa gitna. So, naging 2-methyl propane yan. So, magkaiba sila ng name, but they have the same formula. That means, sila ay isomers, no? Constitutional isomers. Okay? So, yun lang. Ano pa ba yung mga kwento natin? Sometimes, don't confuse yourselves kasi baka mamaya, same compound lang pala yung tinutukoy. No? So one way for you to check kung yan ay isomers is pangalanan mo. No? Pangalanan mo sila. Kasi if they end up with the same name, that means same compound lang yan. Pero kapag magkaiba yung name nila, tas iisa lang yung formula, isomer yan. Okay, so yan yung long method. The short method is just by looking at the line angle structure, yung mga zigzag. Tignan mo na lang yung mga zigzag kung saan nakadugtong yung kung ano-ano. No? Kasi kapag magkaiba sila ng dinugtungan, matic, isomer yun. Okay? So, dalawa yung methods nyo, ha? Either you name them or you check their line angle structure. Okay? In naming alkanes, yun nga, ano important? Identify the parent chain, the longest chain. Then, identify your substituents. No? Yung iyong parent chain, use the following prefixes, no? To determine the number of carbons. For carbons 1 to 4, the prefixes to be used are meth, eth, prop, and but. However, kapag 5 and above na yan, Greek prefixes na. So, pent, hep, hex, oct, non, dec, undec, etc., etc. Then you will add the suffix "ane" for the parent chain, indicating na we are pertaining to alkane. Okay? For your substituent or your alkyl groups, no? Instead of using the prefix "ane", you will use the prefix "ane" pala. You will instead use the suffix, nalito na ako. Basta yun, instead of using the suffix "ane", you will instead choose the suffix "il", no? So instead of methane, magiging methyl yan. Ethyl, propyl, etc., etc.
Tapos may mga common tayong alkyl groups, no, na may corresponding name. For example, isopropyl. Ito yung naka-letter ano yan, naka-letter V sa parent, no? So, yung parent, pag may nakita kang naka-letter V, isopropyl yun. Okay? Tapos, kunwari, ito parent mo, parent, tapos may nakita kang nakapag ganito, ay, hindi pala ganyan. Teka lang, mali. Kunwari, may nakakita kang ganyan, na kamay ng robot. So, that is isobutyl. Itong circle, ito yung parent mo na. Okay? Kapag sec-butyl naman, ganyan yung itsura niya. Okay? Ay, pangit din yung drawing. Ano ba yan? Ayan, ganun, naka-clip, no? So, yan ay sec-butyl. Then, tert-butyl, ito yung paa ng manok. No? Ayan. Basta kayo na mag-visualize yan. Kayo na bahala mag-familiarize na kung paano nyo kakabisaduhin yan. Then, sa naming, ayun nga, alamin nyo muna yung parent, then yung substituent, kung ano name nila. Then, important yung numbering. No? So, pag nagna-numbering, check nyo yung lowest combination possible. You always choose the lowest combination possible. Okay? That's yan. Okay? So, yun lang. Siguro daanan ko na rin doon sources of alkanes, no? Pati itong petroleum. Kasi ito, ano lang naman to, mabilis lang naman na kwento to. 2 slides lang. Okay. So, saan ba natin nakukuha yung ating alkanes? So, mostly, nakukuha natin yan sa petroleum, sa ilalim ng dagat. No? Mga fossil ng dinosaur, naglalabas sila ng hydrocarbons. No? So, one source of alkanes is the natural gas, which is a byproduct, no, ng decomposition ng organic matter as they are being broken down by bacteria. No? For example, yung bacteria, pag kinain niya yung organic matter, naglalabas siya ng methane. No? So yung methane, ginagamit niya yung kuryente. No? Kasi yan, meron din tayong ethane. No? So yun yung mga natural gases. No? So they are byproducts of the decomposition by bacteria. No? Tapos, saan pa nakukuha yung alkanes? Petroleum. So ito yung galing sa ilalim ng lupa, ilalim ng dagat, in which kapag pinasok mo yun dito sa fractional distillation column, so yung fractional distillation column, depending on the boiling point, may lalabas na substance. No? Kunwari, ito yung iyong petroleum. Pag pinainitan mo yan, pag ininit mo yan, so pwedeng mag-boil off yung gases, yung mga simple hydrocarbons mo, from carbon 1 to carbon 4, no? Yung mga methane up to butane. Then yung next na magbo-boil off ay yung mga gasoline, carbon 5 to carbon 12, no? Kasama diyan yung ginagamit sa sasakyan, yung octane, gasoline. Then eventually kerosene, ginagamit din doon sa sasakyan. Although sa mga na to, mga heavy duty na sasakyan, no? Then fuel oil, then finally yung mga heavy alkanes, sila ay mga last na nagbo-boil off, no? So, yun. So, sila yung mga lubricants, no? Mga waxes, etc., etc. And yung matira, yung mga carbons greater than 20, sila yung mga asphalt, no? Yung ginagamit sa kalsada, yung kulay itim, no? Alkanes din yun, no? Kapag nakakita kayo nag-aayos ng kalsada, uy, may alkane kuya, no? So, sabihin mo. Okay. So, ganun lang. So, yun yung sources ng ating alkanes. Pwedeng natural decomposition or galing sa petroleum, no? So, yung susunod na part ng lesson natin, dahil sobrang daldal ko. So, yung next part ng lesson, yung cycloalkanes, cis and trans isomerism, properties, reactions. Next meeting na lang. No? Okay, so gutom na ako, gutom na rin kayo. So, kita-kita na lang ulit tayo sa Monday. So, for the meanwhile, may copy naman kayo ng ating worksheet, no? So, yung worksheet nandiyan na sa Teams, no? Mamaya post ko sa Canvas, no? So, download nyo na yon. So, you can practice naming your organic stuff, no? So, pangalanan mo na sila. And you can also try, no, to do this, no? From the name, gagawa ka ng line angle formula. So, pwede natin yan sagutan next meeting, okay? So, I'll see you on next meeting and
yun lang. So, bye-bye. And kumain na po kayo ng dinner, no? So, if you have any questions, message na lang kayo, ha? Okay, so salamat po sa pag-participate and I hope na may nakuha naman kayo sana. Sige, so I'll see you sa Monday. Monday. Bye-bye. Ingat po.